Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Maganda ang mood ng mga anak ko today kasi walang pasok. Alam mo, partner, ba't kaya yung mga yung mga sabag, hindi eh. Sorry, nagtatalo na naman isip ko eh. Ang dami gusto sabihin ng isip ko. Hindi mo pa nakukuha yung tamang diskarte, no? Hindi pa nagtatalo yung isip ko. Hindi, kasi parang, bakit kaya yung mga gano'n, no? Yung mga estudyante, yung mga bata, kapag halimbawa sila ay nasa mall, grabe yung energy nila, partner. Parang nakalaklak ng 3 best tank ng energy drink. Parang mga 10 galon ng kape yung tinira the night before. Ang hirap sabayan ng energy level nila, di ba? Sobra, di ba? Pero kapag ginigising mo lang sa umaga, o kaya sasabihin mo sa kanya gumawa ng assignment, yung pagkalam niya, akala mo, partner, 10 taong hindi kumain ng gulay. Alam mo yung ganon? Akala mo may matinding karamdaman na pinagdadaanan, no? Akala mo huling araw na nila sa sobrang tindi ng kalungkutan. Pero kanina, nung malaman-laman nila na walang pasok. Well, dito po sa Metro Manila, ay hindi na pala tayo nationwide. Akala ko nationwide tayo. Worldwide tayo. Worldwide pala tayo. Dito po yan. kasi sa Metro Manila, nag-declare ng no classes sa karamihan ng mga syudad from preschool to grade 12. So, yung mga anak kasi namin ni partner, pasok pa kasi doon. Yan, diba? So, kaya hindi rin ako nakapasok ng mas maaga, partner. Kasi damay-damay na to sa kama lang tayo lahat. Yan, diba? Totoo yun. Pero kahit nakahiga sila, ang taas-taas ng enerhiya nila, ang saya-saya nila, partner. Grabe! Yung kwento naman ng anak ko kanina, hindi ko pa alam na walang pasok eh. Oo. So ginigising ko na 5:30. Okay, gising na. Ayan na, morning na. Yan. Ayaw bumangon. Oo. So dahil ayaw nilang bumangon, nag-open ako ng cellphone. Pag-open ko, wala palang pasok. Ayan, bumangon Nag-share na agad. yung principal ng announcement. Ayan, diba? Anong ginawa? Sabi ko, walang pasok. Hindi ko naman sila kinukuha. Sinabi ko lang, walang pasok. Biglang bumalik sa higaan. What, daddy? Diba? Wala kaming pasok today. Ang saya nila, sabay diba? bumangon. Sabi ko, hindi ko naman kayo pinababangon Bakit bigla kayong bumangon Sa totoo. Tuwan-tuwan, nagsiselebrate. Nag-open ng TV. Correct. Ang lakas ng TV. Tama. Madilim pa sa labas. Ang lakas-lakas diba? ng TV. 5:30, naka-TV na agad. Diba? 5:30 AM, ang lakas-lakas ng YouTube. Diba? Totoo. Iba yung ibang enerhiya. Iba yung happiness nila na walang pasok. Kanya ba tayo nung bata yun tayo? Yun nga, partner. Kasi nung iniisip ko siya, partner, parang kaya biglang nagtalo yung isip ko. Parang siguro like mother, like daughter ito. Parang ganun. Ganun din naman ako nung bata ako. Pero parang hindi ko. Sobrang studious ko kasi nung araw. Parang ako yung nakakairitang classmate na naiinis pag walang pasok. Ako yung tipo ng classmate mo nung college na kapag ka, di ba, pag college, pag 15 minutes wala pa yung teacher, parang ano tawag doon? Considered as wala ng class yun eh. May term eh, nakalimutan ko, nakatagal na kasi kung kailan ako college, natagal na. Basta pag late si teacher. Basta pag 15 minutes wala pa si teacher, parang pwede nang umalis lahat ng college. Kasi pag elementary, high school, hindi naman kasi nasa classroom ka lang, ganon. Ako yung tipo ng kaklase partner na sasabihin ko talaga, guys, let's wait for her. Hintayin natin si teacher. Ako yung nakakairitang kaklase. Sinambalos ka na ng baga. Ano pinagsasabi mo? Wala nang pasok eh. Yan, pipilitin mo pa? Sa true, ako yung ihahambalos ng mga klase kasi ako yung nag-ready sa exam. Ako yung yung parang nanghihinayang ako na hindi matutuloy yung exam natin today, nag-aral ako. Ganon. So ako yung estudyanteng nakakairita. Di ba? Ako yung classmate na. So hindi yun naman ng mga anak mo? Hindi, partner. Wala. Namana nila yung pagiging medyo happy-go-lucky ng tatay nila. Okay. Kasi yung tatay nila, ang malaga, makapasa ka, ganyan, di ba? Ang importante, makapasa ka. Ako so hindi. Kaya sila nag-celebrate kaninang Oo, umaga. kasama nga asawa ko sa celebration eh.
Yes, walang pasok mga anak. Mag-celebrate tayo. Ikaw ba, ganun ka klaseng estudyante? Nagsi-celebrate? Doon ako sa nakararami. Oh, di ba? Ako talaga yung nakakairita. Noon pa man nakakairita na akong kasama. Oo, umulan nga lang. Umulan lang. Nakaunti, di ba? Umaasa ka na walang pasok. Nakikiisa ako sa walang pasok kasi basa ang chok, di ba? Linyahan ng mga bata nung panahon natin. Wala pong pasok, ma'am, kasi basa po ang chok. Marami na po ang eraser, mabaho. Ayan. Nakikisa ako, isa ako sa mga nagkakalat noon. Kasi nagse-celebrate talaga ako pag nag-declare ng walang pasok. Sabi ko na nga ba, noon pa man ako na talaga abnormal eh. May something talaga sa akin. Salubong ka sa Agos. Oo, salubong talaga sa Agos. Pero yun ang tama. Yun naman ang tama. Oo, yung maging malungkot po tayo dahil walang pasok. Pero alam kong plastic po kayo pag ginawa niyo po yan. ang sigurong naging happy lang ako. Ano ba? Masasabi ko bang happy? Ay, hindi. Oo. Happy ako nung ewan ko kung sa inyo sa Quezon partner nung panahon ng EDSA Revolution. Oo. O ng panahon ng coup d'etat. Basta 90s, parang ganun. Oo. Basta natatandaan ko sa Manila, basta laging walang pasok noon kasi tapos ang daming may mga tangke de gera, tapos may mga yung mga helicopter na laging lumilipad, parang magganon siya. Tapos ang tandaan ko noon, hindi pumapasok yung mga estudyante. Walang pasok talaga noon. Natatandaan ko, kaya lang ako naging happy noon kasi may chance akong tapusin yung cross-stitch na isasubmit pagka may pasok na. Kaya ka nag-celebrate na walang pasok. Walang pasok, magagawa ko yung cross-stitch. Ganun. That time wala. Regular yung pasok namin. Oo, parang hindi kayo affected. Peaceful sa probinsya. Oo, sa amin kahit may EDSA Revolution. Oo, sa Manila parang ganun. May hindi pumapasok yung mga estudyante. Kasi nga may mga tangke de gera sa labas, papasok ka ba, di ba? Sobrang pagkabibo yun, di ba? May mga tangke-de-gera na sa labas, mapapasok ka pa rin, di ba? Pero whatever it is, dito po sa Pasay, dito po sa aming area, kahit na declared na walang pasok yung mga estudyanteng preschool to grade 12, hindi siya umuulan eh. Makulimlim ang panahon. Alam mo, ito talagang weather. Oo, di ba? Pinagluloko tayo kaya minsan nga nito pero okay lang din naman din. Kasi alam mo kagabi, takang-taka ako kasi dun sa mga pinuntahan ko last night, parang hindi naman malakas talaga yung ulan. Pero nakakatanggap ako ng mga warning yung sa NDRRMC. NDRRMC. Ang dami na parang warning. Sabi ko, ano nangyayari? Naninervous kasi ako pag ganun. Ibig sabihin, may landslide, may bagyo, may lindol, ganun. Actually, nung nag-open nga din ako ng cellphone kanina, hindi ko alam kasi mumukat-mukat pa ako nun Baha sa ilang part ng EDSA. Yun na nga Dahil sa malakas na ulan kagabi na hindi natin namalayan. Hindi natin namalayan. So, lasing na naman po kasi tambalan. May hangover pa nga kami ngayon eh. May hangover pa nga ngayon eh. So kaya kinancel na rin. Malay mo, di ba, hindi natin masasabi. Yun nga, napaka-unpredictable ng weather. Yes. So akala natin okay lang ngayon, maulap lang, gloomy lang. Pero mamaya biglang babagsak ang malakas na ulan. So mas mabuti ng safe yung mga bata. Correct. Kaya nasa loob sila ng bahay. So, kaya canceled. Ayan ang sinasabi ha. Kakasabi lang po ng tito niyong si Chuper. Mabuti na pong safe ang mga bata. Magstay sa bahay. Ilan pong mga bata ang nasa mall today? Sino-sino yung mga pasimunong mga magulang. Anak, totoo. dahil wala kang pasok, tara, labas tayo. Diba? Sino po? Sa totoo lang, diba? Minsan naiirita tayo sa mga anak natin kasi ang tindi nila mag-gadget. Ang tanong, sino po ang nagbigay ng gadget in the first place? Diba? Totoo yun. Inis na inis ka kasi yung Junakis mo, ang tagal-tagal na umalis sa time zone. Sino naman ang naghatid dun sa mga anak sa Sino mall? nag-introduce ng time zone? Sino? Diba? Minsan din sa totoo lang Totoo yan. Yung mga pagkain halimbawa ng tsokolate, ako galit na galit ako sa tsokolate. Ayan, tsokolate na. Ang aga-aga, hindi ka pa nagkakanin, tsokolate na naman. Ang tanong, sino ang naglagay ng tsokolate? Sino ang bumili ng tsokolate? Ako din, partner, galit na galit ako dyan sa chichirya. Nako. Wala pang almusal, chichirya agad. Diba? Chichirya, isang anong tawag dito? Sachet? Saan matawag? Supot. Hindi kasi ako machichirya. Ang liit ng sachet. Isang supot na chichirya, di ba lang nagtubig? Ayan, diba? Galit na galit. Pag kayo nagka-UTI talaga, pag kasi mo lang balisaw-sawin, ewan ko na lang. Diba? Pero ang tanong, sino? Sa totoo lang, sino yung bumili ng chichirya? Sino ba yung nanay niyan? Diba? Ganun lagi. Sino ba yung nanay mo? Pero totoo yun minsan mga magulang din yung nagpapasimuno ng lahat. Correct. Sabi nga tayo mga parisid, tayo yung ulo kung bakit din sila nagkakaganon. Gadget, pagkain.
Diba? Chichirya. Nako, malupit yan. Minsan puyatan. Yan, di ba? Sa atin yung mga matatanda lang din naman nakuha ng mga anak natin yon. Ay, ano nga ba yung sinabi natin? Anong bata pa tayo, partner? Yung ad o yung commercial na talagang nakaantig at hindi natin nakalimutan hanggang ngayon, di ba? Kung ano ang ginagawa ng mga matatanda. Siyang gagayahin ng mga bata. Diba? Oo, kasi isipin nila tama yun. Ginagawa nga ng nanay at tatay ko Diba? Gagawin ko rin. Bakit yung nanay ko nagpupuyat din? Kasi diba galit na galit ka? Puyat ka na naman! Tapos bukas, galit ka na naman pag ginising ka, diba? Ang tanong, bakit high blood ka? Bakit gising pa yung high blood, diba? Bakit gising ka din, di ba? Yung mga anak natin marunong na rin sumagot minsan Kasi diba? minsan may katwiran din talaga sila alam na nila, natututo sila mga twiran dahil din sa mga magulang. Di ba kunyari, pinapatigil mo, anak, ano ba kanina ka pa nagsa-cellphone? Yan. Pinapatigil mo sila mag-cellphone samantalang ikaw hawak-hawak mo rin yung sa phone. True. Nakikita nila yun So sasagot sila mga ngatwiran. Bakit ikaw daddy? Bakit ikaw mami? Kanina ka pa nasa cellphone. Tapos ako pinapatigil mo sa cellphone. Ako, alam mo, at this point, partner, 60% ng mga magulang na nakatutok sa atin ay pinatay ang radyo. Hindi na kinaya ang hard truth, di ba? Hindi na kinaya ang real talk. Di ba? Nakaka-guilty, no? Sa trot. Ganyan talaga. So maging maingat tayo sa mga pinapakita rin natin sa mga anak natin. Tama. Kasi totoo yun. Kung ano yung sinasabi nila, ano yung kinakatwiran nila, ano yung ginagalaw nila, ay malamang nakita sa ating mga matatanda. Yan, di ba? May meron at meron. At ang kagandahan dito, di ba? Hindi lang naman yung mga bad things yung nakikita nila. Ang kagandahan dito, they also see the good things. Yes. 'Di ba? Kaya nga minsan natutuwa tayo na parang, parang naturuan ko naman pala yung ng tama yung anak ko kasi nakita mo marunong tumulong, marunong mag-share, 'di ba? Yung mga ganon. Saan din nila nakita 'yon? Sino din na nagturo sa kanya yan, 'di ba? Sino din na nagpakita ng kagandahang asal? Hindi ba't kayo din naman? Totoo yun. Kahit sa itsura nga Diba, kunyari yung anak mo nag-post ng ng magandang picture niya. Diba, tanong namang nagko-comment doon, sino bang nanay nito? Yan, Siyempre diba? ikaw naman. Siyempre ikaw, kanina pa ba magmamana yan? Kailan pa nagbunga ng langka ang santol, di ba? Always. Kaya nga, because there is a reaction like that na pwede nilang gayahin, di ba? Lagi nating sisiguraduhin na may ipapakita tayong maganda, 'di ba? Ang hirap itawid nung may ipapakita maganda. Halos hindi ko nasabi. Dapat talaga maging role model tayo. Oo, totoo. We set a good example to our children, to our kids. Kasi gagayahin talaga nila Yung halimbawa, yung mga mannerism natin sa hapagkainan, nakikita nila yan Diba, nung dati, yung mga anak ko, nagkukutsara tindor. Habang lumalaki, dahil pag nasa bahay, ako talaga hindi ako nagkukutsara tindor. Lagi nakakamay. Ay, ang galing mo, nagkakamay ka na ngayon na dati dila-dila ka lang. Dati kanin hinahabhab mo, diba? As a proud Quezonian, hinahabab niya po ang sardinas. Ganon. And ngayon na-realize ko, lahat kami nakakamay na pala. Talaga? At magaling na silang kumain na nakakamay. Natutunan nila. Binibilog-bilog din yung kanin. So is that a good thing or a bad thing? It's a good thing. Okay. Tipid sa hugasin. Sa bagay. Tama din naman, di ba? Kaya pala yung nung nakita ko yung mga anak mo nung minsan, ang daming kanin sa loob ng kuko nila. Natutunan din lang sa tatay nila hindi maghugas pagkatapos. Yung ganon. Sinisip-sipan nila pagkatapos, Ayan, di ba? Yung ganon bang mga mannerism? Totoo, di ba? Kanino ba nila yung nakakuha yun? Correct. Ako ang na-realize ko na merong intonation yung anak ko pag nagagalit na palagay ko nakuha sa aming matatanda Hindi niya makakuha yung intonation na yun kung hindi niya. Tapos na-realize ko, merong isa sa amin sa bahay, ayaw umamin may isa sa amin sa bahay na ganun yung tono. Apat lang naman kayo. Tatatlo lang naman kami matatanda doon. Diba? Merong isa dyan na ang tono kapag kagalit ganon. So, ibig sabihin, yun yung sinasabi natin, intonation, tono ng pananalita, pagiging high pitch, mannerism, ganon. Kaya diba, sa isang bahay na tahimik, kadalasan din, I guess ang magiging mga tipo ng mga bata na nandyan, mga tahimik lang din sila. Kasi totoo sila namulat sila sa tahimik na environment Correct. Compared dun sa
isang household na talagang hyper lahat, maingay lahat, ang mga bata magiging maingay din. Totoo Diba? yun, Ganon. Kung ano yung naging exposure ng mga bata, yun talaga yung magiging galawan niya. Yes. Basta yun, tatandaan po natin, kung ano yung nakikita nila, iisipin nilang laging tama yun. Tama. Yung pagyoyosi ng nanay at tatay, Correct, yung pagmumura pagmumura. Yan. ng nanay at tatay. Yung pagsisinungaling. So, yung naglalakad ng hubad yung tatay sa labas, ginagaya ng mga anak yan eh. Diba? O, magulat ka, anak, bakit nahubad ka? Hubo ka pa. Bakit si kayo ni daddy at tatay? mami hubudin kayo, diba? Diba? Totoo Ay, din hubad naman. pala, hubad. Oo. Hindi, totoo. Kasi nagagaya nila yun. May ganon. No? So pero ang kagandahan naman ng lahat ng ito, di ba? Kung nagagaya nila yung mga bad things, bad stuff, bad mannerism, pwede din naman nilang mamana ang good things. Yes. And speaking of good things, it's a good thing na kahit na medyo hindi masyado maganda ang panahon, maganda pa rin ang balita hatid ng Love Radio para sa ating mga tsuper. Yes. Dahil sapagkat because magpapamudmud na naman tayo ng libreng boundary para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Eto na. Ibigay na natin, partner. Para Yan. sa programa ng Tambalan. Okay. Sino kaya ang tatanggap ng 1,500 pesos libreng boundary? Sagot ng Love Radio. Laksan ang inyong mga radyo, mga kaibigan nating tsuper. Ito po ay isang Grab driver. Oy. So sa lahat po ng mga Grab driver na nakatutok ngayon at alam mo nakapagpa-register ka na, lakasan ang radyo. Ikaw ba ay may plate number NF01141? Uy. NF01141 or NFO 1141 at isa kang Grab driver at ang pangalan mo ay Kuya Ronaldo Siao, S-I-A-O. Ayan, Ronaldo Siao, ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos. Yung boundary mo ngayong araw na ito, sagot na ng Love Radio. So kung sino man po nakakakilala sa kaibigan nating tsuper na yan na nagngangalang Ronaldo Siao, Grab driver with plate number NFO 1141. Pakisabi po sa kanya, nanalo ng boundary sa Love Radio, papuntahin na po agad dito sa aming istasyon. May 1.5 ka na. Pero Yes. Kuya Ronaldo, kung makakarating ka dito sa loob ng 2 oras po natin 12:39, kung makakarating ka dito hanggang 2:39. Yon. Na may dalang. dalang. Hindi ko na-achieve yung bimpo na may amoy kahapon eh. So gusto ko pa rin ganon. Na may dalang Mahilig bimpo. talaga sa may amoy. Siyempre, partner. May dalang bimpo na may amoy. Dadagdagan namin ng 500 pesos. Kaya congratulations. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!